Can you share your location? Ako taga Marikina ako. How about you guys? Where are you from? Can you share your location? Para I want to know if we're all over the world. Yes, <laughs> James is from Quezon City. Mga ano yun, grabe. Batangas, Iguin Bulacan, Japan. Pero dito po sa Pinas ngayon. Ah, nakabakasyon ka. Singapore. Pag may interest hindi pwede mag-stop. Saan? Yung sa buwat ba yan, Nerissa? Yeah. Uh, hindi mo siya pwede galawin. Davao, Bulacan, Dubai, Quezon City, Pampanga, QC, Hong Kong, Antipolo, QC, okay, Pasig, Ontario, Canada, Singapore, Kuwait, Cavite. Okay, so ang daming sumagot. So thank you for sharing your location. So, dyan sa mga nasa Facebook, ang dami na nag-share. Thank you. Lipat kayo dito sa Zoom, guys! nasa Facebook Live natin ngayon para makita ko yung mga ano nyo, mga comments nyo. Ayan, si Edwards from Pakistan. Thank you for sharing your location. And obviously, mukhang ano ha, nasa in buong, nasa buong mundo tayo. Grabe. I hope po lang mga English speaking dito ha. Baka <laughs> ma, ano tayo dito. Baka ma, nosebleed tayo. <laughs> so, I hope everyone can understand Tagalog. Taglish naman tayo. So, nagkaka- I'm pretty sure magkakaintindihan tayo. And doon naman sa mga beginners at may mga trading experience na, you're very much welcome here. Kasi here, itong topic natin ngayon is more of about copy trading. So most definitely, you will definitely enjoy this. Kasi hindi, ito yung tipo hindi ka na mag-execute ng orders. Meron nang iba nag-execute ng orders for you. Kaya sobrang ganda nitong aralin, especially if you want passive income, okay? So let's officially start. Um, hindi pa ito yung aking ano, presentation. Wait lang guys ha. By the way, recorded tong ating webinar ha. So, pwede natin i-upload ko to guys sa ano, sa sa ano natin, sa YouTube. Ayan. Tapos send ko sa Telegram. Make sure na mag-join kayo sa Telegram. Naka-join na ba kayo sa Telegram? Kaya type 1 kung na naka-join na kayo sa Telegram. Type 1 kung na naka-join na kayo sa Telegram. Ayan, perfect. Okay. Hindi ko yung aking presentation. Nawala. Napunta kaya yung... <laughs> Nawala yung aking presentation. Anyway, ito na lang muna. Kasi this is, I think. Yeah, sige, ito na lang. Hindi ko kasi mahanap yung aking presentation. So anyway, guys. Um, I hope guys you put up put out your pen and paper so you will be able to write down our lessons for today. Wow, teacher ka. And also please um I want your undivided attention kasi selosa ako, 'di ba? So, instead set aside na muna 'yung mga ginagawa niyo right now and at least just ano muna, mag na muna kayo dito and also I need you to become more interact more interactive so make use of our webinar chat. Ayun, mag-chat lang po kayo diyan para at least um mas makita ko mas makita ko na may mga kausap ako, 'di ba? Kasi syempre, nasa online tayo, mas maganda na nakikita ko yung mga ano niyo diyan, mga post niyo. Okay? Ano po Telegram link? Ito po yung Telegram link, andiyan po. Huwag po kayong magalala. Diyan po sa may ano, sinend ko po diyan, Telegram link. Ayan. Tapos, huwag naman din akong tulugan, ha? Parang awa nyo na, okay? So, Respeto na lang din sa isa't isa, syempre, I'm giving this webinar for free and I want you guys to learn and I would I definitely ano, uh, appreciate kung hindi ako tutulugan at mamaya may humihilip na dyan na. <laughs> so, ngayon, let me introduce myself first. I am Lady Dalili. I am a content creator and social media influencer. So, normally, ang mga na-influenciahan ko are those people who are interested to have financial freedom, financial management, who want to understand money want to understand forex and also yung mga mukhang pera type 1 nga ako mukhang pera. <laughs> wow, may mga mukhang pera ba tayo dito? <laughs> po, naglabasan na. No. <laughs> diba? ba? Siyempre, kailangan natin ng pera, 'di ba, for our everyday use, 'di ba? Siyempre, hindi mon money is ano, sasabihin nga nila, 'di ba, sinasabi nila madalas, 'di ba? Money can't buy happiness, 'di ba? Pero char-char lang nila yun, yun. Kasi definitely, mon money can make you happy. Money can make your family happy. Money can make other people happy. Kasi if you're using it in the right way, if you are a good steward of money, then definitely it will make you happy. <laughs> Parang mindset na lang yun ng mga merong maliliit na mga psychological wallet, ba? Diba? So, ayun guys. Um, I also graduated with MBA degree. So I took my MBA in Miriam College last pandemic. And also I took my finance and investment management sa Miriam College din ako. Yan. So may mga nakagraduate mo dyan sa MC. So, yeah, andiyan tayo na graduate noong 2013. Yes. And I was also a banker for the past 10 years. Sa bankera po tayo ng 10 taon. Grabe, ginugol ko yung 10 taon ko sa banko. Pero I'm very thankful kasi marami rin ako nang intindihan at tututunan sa banko. So, if you will be asking anything related to banking, baka masasagot ko naman somehow. Kasi kakarasain ko lang naman last year, February. So, isang taon na rin. Isang taon na rin akong... Nag, ano, full-time sa trading. <laughs> full-time sa trading. Kaya, I'm really happy naman with the with the path na pinili ko, ba? Diba? Ayan. And also, I started my business. Actually, matagal ako na nagdanegosyo even nung ano pa lang ako. Uy, 2014! Hoy, baka magka tayo, April. Anyway, so, ayun nga, kung ano, kung entrep... Ito, nag-start ako maging, ano, negosyante. Nasa ko pa lang ako. Nag-start ako ng events and coordination business. So, nag-coordinate uh, ako ng mga weddings, corporate events, birthdays, binyag, kung ano mang event yung gusto mong uh, i-pull off, kaya ko yung uh, execute So, doon pa lang yung nanegosyo ko na yan. Ngayon, nung nag, ano ako, nag-stop na ako magbangko, nag-start na ako ng sarili kong aesthetic clinic, nagtayo yung aesthetic clinic sa may legarda, So, kung gusto niya magpaganda yan, bibigyan ko yun ng discount. Mayroon tayo ng mga botox dyan, or mga, ano mga pampaganda, gano'n, mga... Facial, pampapute, pantanggal ng mga buhok sa Ganon. <laughs> So, marami tayong tinayong business. Marami din water station. din tayo ng mga skincare products. Ayan. For our online uh, selling. Ayan. So, marami akong sinimulan ng negosyo nung after ko mag stop sa bangko kasi syempre pangarap ko naman talaga din maging successful na business woman and also i took my licensure as financial advisor nung last year September so kasi para ano yon para ma-extend ko pa rin yung help ko to other people. Para, syempre, kung gusto nila magkaroon ng insurance. Kasi para sa akin, hindi ka magkakaroon ng financial stability unless hindi mo naiintindihan yung value ng insurance. So talagang very ano, kung nung nag-start ako magturo ng forex, sinimulan ko rin magturo kung paano sila mag-start mag ng insurance. Kasi malaking tulong yun sa inyo kung hindi man maging stable yung income nyo sa forex, at least meron kayong stable na nakatabi dyan for your retirement or yung mga possible na mangyari magkaroon na kayo ng critical illness, bigla kayo ma-stroke, bigla kayong magka-cancer. Alam nyo, meron kayong paghuhugutan na pera, diba? So ito talaga, kaya naging advocate din ako sa pag-share ng insurance sa mga tao. Kasi, turo ako lang turo ng mga high risk, pero hindi naman tuturo ng mga low risk investments. So, kaya ang ginawa ko, pumasok ako as financial advisor. And then, on top of everything na mga ginagawa ko, I am also a forex trader. So, hindi po excuse na busy ka because, yes, you can still trade Forex kahit po busy busy ikaw. Di ba? So, ayun guys. This is me. I'm Lady Danely. Kaya, uh, I hope guys na you stay hanggang matapos tayo dito. Baka mag magkaubusan na yun mamaya. <laughs> so, I started last 2021. So, I've been trading for like almost 4 years na din guys. And I started using robot. Ayan po yung ginamit ko na muna. And then, kumita po ako dyan. Nag-start ako with 2,000 US dollars. So, that's roughly around 100K pesos. Okay? So, kumikita po ako dyan ng mga nasa 20K to 50K per month ng 18 months. 18 months po na ako nag-forex uh, ano, nag, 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 nag -forex trade tapos kumikita ako ng ganyan. Pero nasunog din po yan after 18 months. Pero parang sa akin, okay na din kasi kumita na ako ng 3,000% eh, ba diba? Kung nawala man yung 100% dito, kumita pa rin ako ng 3,400%, which is not bad, di ba? Naglabas lang ako ng 100K, pero naging 972K na siya, di ba? So, not bad, ganun. So, dito ako nag-start, nyo. Pero, noong 2022, ayan, nalubog po tayo sa utang. Ayan. Nagkaroon tayo ng utang na 5 million kasi nalugi po yung negosyo na sinimulan ko. Nagsimula po kasi ako ng um, garments manufacturing business. And then, naloko po ako ng kasosyo. So, nabaon po tayo sa utang. Ang nagsalba sa akin is, of course, Forex. Ayan. Kumita tayo ng, ng 12 million sa Forex. And sobrang happy ako. H ato ano lang to, hindi pa to updated, guys. And I hope, guys, na ma-consider nyo rin to. consider nyo rin to kasi napakagandang, ano na, napaka-rewarding talaga, guys. And Ayan, share ko naman sa inyo kung paano ko naman siya ginawa. So, I wanna know guys, sino ba yung mga ex may experience sa trading dito guys? Can type 1 if uh, may experience na sa trading? Type 1. Ayan, si Tomiko. Ayan, si GY. Ang mga ganyan mga pangalan nyo? Ruby. Sa crypto si Vincent. Si Paul sa may mga forex trader, no? Ayan. So, can you type 2 sa mga beginners? Type 2, beginners. Ayan. So, ang dami pala nating mga beginners. So, mostly na mga nandito sa ating uh, webinar ngayon is mga beginners. So, don't for, don't worry kasi mag adjust naman. mag adjust naman sa kayo, no? Yung may mga experience na. <laughs> kasi mas marami tayong beginners, eh, di ba? So, ngayon, ituturo ko sa inyo yung pinaka-basic of the basic para at least naiintindihan nyo ano ba talaga yung forex, di ba? Kasi, ang hirap intindihan kung hindi mo naiintindihan yung, yung basic foundation, di ba? Ngayon, ituro ko sa inyo, ano ba yung trading? Ano ba yung forex? Ano ba yan? Ano ba ginagawa dyan? Paano ba kumikita dyan? So, ngayon, tuturo ko sa inyo na ang forex po talaga is, ayan, it's a big risk, okay? forex carries a high level of risk and may not be suitable for all investors, Okay risk only the amount that you afford to lose and do not use borrowed money, okay? Clear naman po tayo sa risk warning sa forex. Can you type CC kung clear na clear? Type CC kung clear na clear itong ating disclaimer sa forex. Yan, I hope guys na iintindihan nyo po yung uh, mga risk involved dito sa forex, okay? Kasi bago nyo po pasukin yan, Since it's very, very risky, I hope guys na hindi po galing sa utang yung pera na gagamitin nyo dyan. Hindi rin yung pampagamot ng magulang nyo, ha? Hindi rin po yung pambayad ng kuryente yung gagamitin nyo dyan, ha? So, clear naman tayo dyan. Pero nga, yes, may risk nga po ang forex. Pero sabi ni ano, yung Mark Zuckerberg, kasi naman to si Mark Zuckerberg. <laughs> sabi niya, in a world that's changing really quickly, the only strat strategy that is guaranteed to fail is not taking risk. So that most definitely, we really need to take risk. If not, then you will definitely fail. Okay? So, kung ako sa inyo, if you have extra funds, then go for it. Kasi ako, ito yung nakatulong sa akin para makabangon ulit. Okay? So ngayon, sabi nga nito ni Warren Buffet, Buffett, Never depend on a single income. Make an investment and create second source. Diba? So, mas maganda na meron kang other source of income, other income stream na makakatulong sa'yo na magkaroon ng extra funds. Kasi, kung hindi mo, kung hindi ka... Kung kung ampe kung kung hindi kung I mean kung nagtatrabaho ka at kumikita ka just enough to survive then most definitely you just you will just keep working and working and working all your life gusto mo ba magtrabaho buong buhay mo nakakapagod 'yon 'di ba so you need to understand on how you will make your money work for you otherwise you will work all your life Siyempre, mas maaga retirement better 'di ba Miss Lady, what is the minimum investment? You can start at 50 USD lang. That's 2,800. So, ayan. Sabi nila, di ba, ang investment daw para sa mayaman, para sa mga experts, not at all. Because, guys, since nandito na tayo sa mundo where information is available, you can study. You can learn, di ba? So, hindi na lang yan para sa mga expert. Hindi na lang yan para sa mga mayayaman. Para sa lahat na yan, guys. As long as nandiyan yung willingness mo, pwedeng-pwede ka na mag-start mag-trade ng forex at kumita ng extra income. So ngayon, ano nga ba yung forex na yan? Ang forex po is derived from the word foreign currency exchange. Okay? Kaya po forex. Kasi foreign currency exchange. So meaning, palitan ng mga currencies from one currency to another currency. So from Japan Yen to US Dollar to Pound to... um to uh, ano pa ba yung mga ibang currencies, mga Canadian dollar or mga basta ko ano-ano mga currencies. Magpapalitan yan. And we need to treat, treat Forex as a business. So it's a business, hindi po to scam. Okay, hindi po scam ang Forex. It's an online business wherein you can do it anywhere and anytime. You can use your phone, you can use your laptop. And meron po tayong, available po ang market 24-5. So 24, uh, 24 hours from Mondays to Fridays, available yung market. Pwede kang mag-trade. Okay, so kung hindi, hindi yan katulad ng mga ibang negosyo na open lang from 10am to 10pm, eto, available po siya 24 5 And Forex is also much, much bigger than stocks. Wala pa po sa 1 fourth ang Forex sa stocks. Kaya tapakalaki. Ito yung isa sa mga um, most liquid business in the world, ang Forex po talaga. And also, here in Forex, you can make money even on crisis. Diba? So, meaning kahit po merong mga kahit po may mga crisis, kung may nagkaroon ng pandemic, okay na, makakapag trade ka pa rin. Kung may may war, bigyan lang ng war, makakapag trade ka pa rin. Kasi here in Forex, tumaas yung presyo, bumaba yung presyo, you can make money. Not unlike with stocks. With stocks, you have to wait until like, the, the price gets appreciated. Same with, same with properties. Diba? If you buy the property, You have to wait until the price gets appreci appreciated, the value gets appreciated. So here in Forex, it doesn't work that way because mababa yung price or mataas yung price, you can still make money. And the good thing, if you have a business in Forex, hindi mo na kailangan na magrenta ng office, di ba? Hindi mo na kailangan magbayad ng utilities. Hindi mo na kailangan magbayad ng manpower and wages, di ba? hindi mo na kailangan ng mga inventories, hindi mo na kailangan ng logistics, hindi mo na kailangan gumawa ng business planning, financial projection, at kung ano-ano pang kailangan for the business. Pero, syempre, kailangan mo ng capital. Parehas yan. Sa negosyo, sa traditional business, kailangan mo ng capital. Sa forex, you also need capital. So, parehas po yan. Ang pinagkaiba lang sa na traditional business, meron ka mga operating expense. Pero parehas puyang needs ng capital and parehas din po yan may risk. Okay? So, 80% naman tatayo ng negosyo, nag puyan po yan. Nasa statistic puyan So, ayan. So, kung parehas nyo lang din gagawin yun, adi, di ba? Doon na lang kayo sa mas maliit yung capital expense, di ba? Maliit lang yung capex nyo, di diba? So, let's move forward. Like what I've said earlier, kung kukurot ka dito sa 7.5 trillion na to, grabe, umiikot to sa buong mundo, araw-araw. Ano ba naman yung kumurot ka lang kahit 100 USD sa isang araw, di ba? Sarap nun. Di ba? Walang, walang pa kayong mundo dyan. Walang pa kayong market dyan because naturally, yan talaga po yung umiikot na pera sa buong mundo. Let me just close the door. ba? Diba? Kaya ang Forex po is a legit business. It's not scam. Kaya po siya na-associate sa scam because ginagamit po ng mga scammer ang forex para manloko ng mga tao. Ginagamit ito ng nila opportunity since yung mga tao interesado mag-forex, ang gagawin nila, gagawa sila ng mga fake website, kumakausap sila na mag-invest ka dito, mag-invest ka dito. Tayo naman na walang kaalam-alam sa forex, akala naman natin totoo, when in fact, ginagamit lang nila yung forex to deceive you. Pero ang Forex is a legit business as long as you are with a legit broker and you are doing and you are ano um and you are with the right community just like our community. Okay? So marami po tayong mga big players sa sa ano sa Forex. Yung mga banko po, ayan. And yung mga money, money changer company, sila po yung nag-trade ng Forex. Sila yung malakas talaga mag-trade ng Forex, guys. Kaya, ah um, hindi po to hindi po to scam because even the banks and money changing companies they're doing this They make a lot of money here in Forex, guys. Yung mga deposito nyo sa banko, pinang-trade nila ng Forex yan, guys. Siyempre, para mapalaki nila yung pera na deposit nyo doon, kailangan nila yun i-multiply, diba? Kailangan nila yung palaguin. Kailangan nila palakihin yun. Kasi yung expenses ng banko, syempre merong mga operating expenses yan. Nagtatayo sila ng mga branches, nagbabayad sila ng mga salary and wages, nagbabayad sila ng upa, di ba? Yung maintenance ng branch, di ba? So they're paying a lot. So they need to make a lot of money as well. And they're using um, Forex as one of their means para kumita sila. So yun po yung isa sa mga ways para kumita ang banko. Kaya po ang Forex is really a legit business. So, tayo naman mga retail, since sila yung mga wholesale, sila yung pangmalakihan, tayo na maliliit lang, eto po, marami pong mga brokers na mga available po dyan na kaya nilang cater yung maliit lang. Kaya, nat kaya natin makisabay sa kanila kahit maliit lang po ang pera natin. So, hindi mo kailangan na super laking capital. And personally, ako po, ang choice ko po na broker is si Light Forex. Why? Because they've been in the industry for the past 18 years. So imagine nyo, ang tagal na nyan. They're one of the very first in the forex market. Grabe, ang tagal na talaga. And ang pinaganda pa ng Light Finance is regulated po yan sa Cyprus. Yun ang pinakamahalaga na dapat ito-check nyo sa mga broker. Kailangan po Um, heavily regulated po yan. Kapag po regulated ang isang broker, at least mapapanatag ka po. Kasi kapag hindi po ang regulated at nakita mo, hindi, hindi ka nag-search, nag-search ka sa Google, tapos wala, hindi mo na regulated. Ay, kabahang ka na, kasi baka by tomorrow, wala, wala na yung application na yun. So, so far, with Light Finance, I'm pretty sure they wouldn't ruin their name for this because they've been in the industry for the past 18 years. And ang pinaka-favorite ko pa kay Light Finance is very fast and reliable yung deposit and withdrawal nila. So, like, makakapag-withdraw ka po ng mabilis at makakapag-deposit ng mabilis din. Okay? So, 24-5 din yung chat support. So, pwede kayo magpa-support from Mondays to Fridays. Tagalog naman din po yung mga magre-reply sa inyo. Kaya, don't worry. Ayun. So, let's move forward. Kailangan ko ba na malaking capital sa Forex? Hindi naman po. Kasi meron po tiyatawag dyan na Leverage. Ayan. Ang leverage po can multiply your money. So meaning, pinapahiram po tayo ng banko ng pera. So say for example, ayan, meron kang 10,000 pesos, meron tapos ang leverage mo is 1 is to 500. Yung 10,000 mo can become 5 million and magkakaroon siya ng potential income na 300,000. So that's the power of leverage. And we can get that through um, ayan, sa, sa mga brokers. And ano nga ba yung trading? Ang trading po nung unang panahon is more of barter, di ba? Palitan ng mga, ayan, palitan ng mga goods, di ba? Say for example, bibigay ko tong cellphone ko tapos sa na yung lipstick ko, di ba? luge, <laughs> Pero ganun before, di ba? kayo ng goods. And that's, that, that's how they do trading. Pero right now, ito po ang trading ah uh, trading po is characteristically associated with buying and selling of stocks, commodities, currencies, bonds, and other financial instruments over a shorter period of time. So, sa maigsing panahon lang po yan, mabilisan. Like, diniscuss ko ng last time, magkaiba po yung investing sa trading. Investing po is for longer, for, ano, for, um, for longer horizon. Pero sa trading naman po is for shorter yan. Wait lang, guys. So, ang mas focus po dyan is makapag-trade po kayo on a shorter period of time at kumita kayo for a short period of time. So, this is primarily to make profits from short-term movements in prices of these securities. So, traders essentially take advantage of the volatility. Meaning ng volatility, gaano kabilis magbago yung presyo. The more na mas mabilis magbago yung presyo, the more na mas kikita tayo. So, yung ano, yung mga traders, mas gusto nila yung volatile. Ayan. So, ngayon, just to give you an idea, dalawang scenario na pwedeng mangyari sa'yo sa trading mo, sa trading journey mo. First scenario is, for example, gumamit na lang tayo nitong onion. Ayan, itong sibuyas. So, kung meron ka limang kilo ng onion, binili mo at namuhunan ka 250 per kilo ang limang on, uh, 250 per kilo ang binili mo, so nagnamuhunan ka ng 1,250 pesos. So ngayon, tumaas yung presyo ng onion, naging 700 per kilo na siya. Kasi siguro, ayun, maraming nag ng onion. So, ngayon, nabenta mo siya ng 3,500. So, kumita ka na ng 2,250 pesos. So, ang saya mo kasi kumita ka ngayon, ang ginawa mo, bumili ka ulit ng mga onions. Kasi sabi ko, ay, ang ganda, grabe, kumita ako dito, bibili ulit ako ng mga sibuyas. Nung bumili ka ng sibuyas, biglang tumaas na, naging 500 per kilo. Karina, na, nabili mo lang ng 250, di ba? Ngayon, nabili mo lang ng 500 per kilo. So, ngayon, bumili ka, 2,500, namuhunan ka ulit, tapos binenta mo ulit, hindi mo na-anticipate na bababa pala yung presyo ng onion. So bumaba yung presyo ng onion ng 300 pesos per kilo, nabenta mo na lang siya ng 1,500 at nalugi ka pa ng magkano? 1,000 pesos. So, so di ba? So, ito yung dalawang scenario na posibleng mangyanay sa trading journey mo. Okay? Clear naman po, Dayok. Type CC nga kung clear na clear. Type si kung clear na clear kung ano ang um, pwede mangyari sa'yo sa Forex. Ayan. So, pwede ka manalo, pwede ka matalo, di ba? If you bought it high and then, if you bought it low and then you sold it high, you earn. Pero kung binili mo siya ng mahal at binenta mo ng mura, talo. Ganun po siya. Okay? So, ngayon, ang gamitin natin is pera naman. Ayan. So, kung sa $1, $1, magkano ang $1? Sabihin na lang natin 50 pesos para mas madaling mag-compute. Kung sa $1, meron kang, magbibili ka ng, ano, ng isang dollar, meron kang 50 pesos. Yan, mabayaran mo ng 50 pesos. So, ngayon, kailangan ko ng, ano eh, $200. Bibili ako $200. Magkano yung kailangan kong bayaran? Kung 50 pesos isa? I have to pay 10,000 pesos. Kasi 200 times 50, then that is 10,000 pesos. Correct, Joel? So ngayon, tumaas yung value ng dollar. Yan, gumanda yung economy ng, ano, ng US eh. So yung value ng currency nila, tumaas din. So since tumaas yung value ng currency nila, mas nagmahal siya. So since mas nagmahal siya, yung value niya is naging 55 pesos. Kanina, 50 pesos lang. Ngayon, naging 55 na kasi nagmahal na yung dollar. So, ngayon, yung $200 kanina nabili ko. Di ba, nabili ko lang siya ng $10,000? Ngayon, mabibenta ko na siya ng $11,000. Kanyo type, magkana yung kinita ko kung nabenta ko na siya ng $11,000? Yun naman, ang tariyo ni Ano, James, oh? Grabe. At dahil dyan, meron ka tumataginting na 1,000 na palakpak. Yeah. <laughs> Ang gagaling naman pala nito sa mga mental ma. Thank you, thank you for answering. So magkakanong ka ng 1,000 pesos. Pero hindi lang po puro kita-kita-kita-kita ang usapan dyan. Kailangan na din natin pag-usapan kung ano ba yung mga risk involved dito sa Forex. Kasi for sure, yung nakikita nga sa TikTok, sa Facebook, sa YouTube na mga kumikita and living the life ng mga trading lifestyle, yung mga trader lifestyle, sobrang gabi, ang ganda ng sasakyan, ganda ng bahay, sarap ng buhay, travel anywhere, trade-trade lang. Guys, syempre, it takes risk, di ba? Nag-take sila ng risk eh, kaya sila kumita ng ganong kalaki. So ngayon, i-discuss ko na muna sa inyo, ano ba yung mga tinake nila na risk doon bago sila kumita ng ganon? First na risk dyan is exchange rate risk. Kapag nagbago yung presyo, like kanina, di ba na-discuss natin, kanina from 50 pesos na saging 55 pesos, yun yung isa sa mga risk na pwede mong i-face dito sa Forex. Hindi ibig sabihin na ang presyo niya ngayon is 2030, ang presyo niya by tomorrow is 2030 pa rin. Magbabago at magbabago yan from time to time. So that's part of the risk. Yung market volatility naman, gaano kabilis magbago yung presyo na yun. Kasi baka pumikit ka lang na ganun, bigla nagbago na yung presyo. Di ba diba? kabilis in a single snap, kaya magbago yung presyo na yun. Umihi ka lang sa labas, kaya magbago yung presyo na yan. Di ba diba? So, yun po yung market volatil volatility. And isa po yan sa mga possible na haharapin nyo ng mga risk involved here in forex trading. Another risk, country risk. Kapag po yung bansa, is of course, merong ano, may war, yan, merong eleksyon, or meron silang mga, yung, yung ano ah, nila, yung, uh, ah, tawag ito, yung economic nila is bumabagsak, ayan, malaking epekto rin yan sa overall market. Kaya makakaapekto po yan sa country risk. And kahit po si Darna or si Captain Barbell, hindi niya po kayang sagipin yan. <laughs> Kasi po, ito po ay mga inevitable risk po. Another is the marginal or leverage risk. Diba kanina na-discuss ko sa inyo ano ba yung leverage? ba diba, Ang leverage, kaya niyang i-multiply yung profit mo. Kaya niyang i-times thousand times ang iyong profit. Yun po ang leverage. Kaso, ang problema sa si leverage, kaya niya nga, im kaya niya nga i-magnify yung profit mo, pero kaya, kaya nga rin i-magnify yung talo mo. <laughs> so, ganun po ang leverage. Kaya dun sa mga narinig nyo, hm, nasunog ako sa Forex, that is because of the leverage. Dahil kaya niya rin i-multiply yung iyong losses. Okay? Clear po ba tayo? Type CC kung clear. Tulog na ata kayo ah. Ayan. Dito naman po sa shift of market trends due to high impact news, di ba madalas kapag nandun, kung -nandun, nandun kayo sa GC ko, nagsisend kami doon ng mga high impact news. O oh, may news, PPI, CPI. Kapag po yung news na yun ay eh, pabor sa US market at ang tinitrade ng, nang kinakapi nyo is mga US dollar na pair, maaapektohan po yan. Kapag pumabor po yan sa dollar at um, yung ka-pair mostly yan po yung bumababa yung presyo. So ngayon, Depende kung nakabuy or nakasell ba yung kapit kinakapihan nyo. So, kung yan, nagkaroon ng high impact news, possibly, maaapektuhan po yung mga trading, ano niya, trading analysis niya because kapag may high impact news, madalas yan, hindi niya nare-respeto kung ano yung nandun sa chart. ba diba? Kapag po yung trader nagbabasa ng chart, meaning po nun, ina-analyze niya yung chart, ang tawag po doon is technical analysis. Kapag po naman, titingnan natin yung mga external factor, katulad po nito, nagkaroon po ng high impact news, meron pong external factor, yung news sa, news sa US, ganyan. Yun po ay eh, fundamental analysis. So ngayon, kapag po nagkaroon ng high impact news, ngayon ang yung kinaka, kinakopyahin mo, akala niya na uptrend pala, uptrend, uptrend, kasi pataas eh. So nagba ang pinaka-bias niya na pinaka-bias niya na position or gusto niyang i-trade is yung buy. Buy, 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 buy. Kasi pataas eh. So ngayon, nagkaroon ng high impact news, biglang bumulusok pa baba, hindi nga na-anticipate lahat ng stop loss niya tinamaan. So ngayon, kung wala ka pang stop loss, sunog ka. So yun po yung epekto ng high impact news. So ito po yung mga risk involved in forex na I hope naiintindihan po natin, sinasa natin, at sinasa puso po natin. Kasi kahit ako po mismo, wala po akong control dito. Hindi nyo pwedeng susihin na, yes, sunog ako kay ma'am lady. Hindi po. Kasi po, yan po yung mga, hindi po natin maiiwasan po kasi talaga yan. Meron at meron po talaga. So, kayo ba e ready po dito sa ating mga risk na to? Kayo type ready kung ready ka. Type ready kung ready ka sa mga risk na to hindi ka magpapasupig. Ang taas supig <laughs> Ayan. So, ready, ready naman pala. So, ngayon, uh, ngayon, uh, what you need to do is to open an account with Light Finance. di ba binsinend ko dito sa, ano, yung registration link. Nakita nyo, nakita nyo dito sa may, ano, webinar chat yung registration steps. Lalagay ko rin dyan sa Facebook. Ayan. So, i-follow nyo po yan ay hindi po tayo nakamute. Ay, narinig nyo ba ako? Siguro naman nyo oh, kasi nag-reply naman. <laughs> ayan. So, guys, i-follow if nyo po itong registration steps natin. Nilagay ko po dyan yung link kung saan po kayo pwede mag-register. Mag-register na po kayo ngayon. Madali naman po mag-register. Later on, pwede na po kayo mag-verify ng account nyo. Okay? So, what you need to do is to register. And then, may kita nyo po ito. Register. Ayan. Click nyo lang po yan. And then, ayan. So, I think it-discuss na ni Coach um, Coach Aaron kasi nawala yung presentation ko, Coach, eh. hindi ko mahanap eh. Pero itidiscuss sa inyo on how you will be able to open an account with Light Finance. Hindi ko na ito didiscuss kasi si, Coach Aaron na yung magdidiscuss na to. So anyway, are you there? Knock, knock, who's there? As in, si Coach Aaron? What, wala si Coach Aaron? Inad ko si Coach Aaron as the panelist and I think hindi pa available si Coach Aaron. Ay, ma'am. Ayan na pala. Available na pala. Ayan, Coach Aaron. Nawala kasi yung presentation ko. So, ito. Ikaw na lang yung mag-start for this sa ano, registration ng steps. Ayan. Okay po. Sure, ma'am. Add kita as the host. Ayun. Okay. Okay. Sign in lang. So, ayan guys, I'd like to introduce to you our coach, Napaka-pogi at napakagaling kumanta, no? singer pala yun, si Coach Aaron. Hey, Nakita ko, nagkita kami for the first time sa event ng Light Finance and grabe, first time namin nagkakitaan for the longest time. Like, ata ilang months kami nagkakakitaan lang sa Zoom pero yun lang yung first time na nag, nag meet kami personally and I'm really happy na I met Coach Aaron in the in person. Yes, so, ayan. Uh uh I'd like, I'd like I'd like to introduce our coach for today's video. <laughs> siya naman po ang magtuturo on how you will able to navigate the application. So 'di ba ko po siya sa chat box kung paano po kayo mag-start and makakapag-register. Ngayon tuturuan naman po kayo ni Coach Aaron kung paano po kayo mag-navigate, mag-register mag uh, mag uh, magpa-verify and paano niyo hahanapin sino ba yung mga okay i-copy? Paano ko malalaman kung siya dapat i-copy ko? 'Di ba? So lahat ng mga questions niyo, anything related din sa navigation ng application, itanong niyo na ngayon kay Coach Aaron. Ayan. So ayun lang guys. So iwan ko na muna kayo kay Coach Aaron. Hello, good evening. <coughs> good evening po sa lahat. <coughs> Excuse me po. Okay, na medyo ano na nasa mid Good evening. Yan, okay. Um pwede pong malaman muna, ang dami pala natin 170, grabe. Pero kung malaman sino dito yung first time na aatin ng copy trading webinar. Good evening sa Yun. Ma mahina, teka teka, mahina. Uy, ang dami pala. Ang Okay. So ito po, dami pala sa fake. Teka, okay. teka. Ayan. Uh, pa sound check naman po, okay naman po ang sounds. First time in trading, okay. Ayun, okay naman po. Okay, salamat. ah uh, so ito pong webinar natin ngayong gabi, sana uh, makatulong sa atin mag-decide kung para sa atin ba itong copy trading or hindi. Kasi nasabi nga ni Ma'am Lady na, ang three, ang forex trading ay maybe not suitable for all. So sana ito makatulong sa atin ma-assess natin sa sarili natin para sa akin ba to? Okay ba to sa akin? Okay? So start na po tayo. mag share screen ako. Ayan. Okay, naka-share screen na po yata. Okay, so good evening po ulit. So ang topic po natin ngayong gabi is paano tayo makapag copy trading in 3 easy steps. So napakadali lang po talaga nito. Kasi di ba sinabi nga trading ang hirap, di ba? Komplikado. Pero dito po, gawin natin easy. Okay? Kasi mangongopya lang, lang tayo ng trades nung mga trader. Okay, yung mga mauhusay na trader, syempre ang kokopihin lang natin. And kung meron po, <coughs> excuse me po, kung meron po kayong katanungan, uh, i-chat nyo lang po sa Q&A. Apo, tapos try natin sagutan yan. Okay, kasi minsan, um, pag masyadong mahaba explanation, ang gawin na lang natin, dun natin pag-usapan sa Telegram. Apo. And make sure pasok po kayo sa Telegram at uh, magingat mag-ingat po sa mga scammers. Marami pong naglipa na na scammers, mga Tawd dito yung mga fake accounts ni Ma'am Lady. Tapos meron din ako uh, isa na, nang gaya rin na account ko. So ingat po tayo, okay? So pasak po kayo dun sa link nandiyan para hindi po kayo maligaw. Yan po yung tamang link. Okay? Okay, so start tayo. Okay. How to start copy trading. So ang pag-usapan po natin is registration tapos verification ng account tapos yung pagpa-fund or deposit, tapos copy trade. Tapos, pag-usapan din natin yung, yun nga, yung sino magandang i-copy, paano mag-filter ng mga traders na okay kopyahin. Tapos, paano tayo mag-withdraw after? Kunwari, nag-profit na yung, yung account natin. Paano tayo mag-withdraw? Okay, ganyan po. So, ah, may mga tanong. O sige, try na, sagutan natin. Pag ano po, tanong Tony ni Sir Benjamin, kasi mamaya ako lang sagutin, siguro si Ma'am Lady ang sasagot niyan habang nagpapaliwanag ako. Tapos, try natin yan mamaya. Kasi, hahabang ano dyan eh, <coughs> yung discussion. Okay. So, syempre, risk warning ulit. Ulitin po natin kasi dapat po binibigyan talaga to ng diin. Ang risk sa trading in forex. So, ito po ay high level of risk and may not be suitable for all. Okay, so wag po tayo mag-invest ng or maglagay ng pera na hindi natin afford mawala. Okay, so extra money lang po. Extra money lang po. Okay, sana po malinaw po sa atin lahat yan. Okay, so step 1. Step 1 is registration. Kung wala ka pang account, mag-register ka na dito, pwede mong sabayan habang nag ano tayo nag uh, discuss tayo, gawa ka na ng account. Okay? So, ito yung registration link. Ayan, nandiyan sa chat box yung registration link ni Ma'am. Ma'am Lady, nandiyan po. Ayan, check nyo lang ha, yung nakapin, ayan oh, nakapin 'yan. Register po kayo doon. Okay. Ayan, si ma'am pala nagsasagot din ng mga questions. Thank you po. Okay, so register po kayo dyan. And then, anong, mga, anong sunod na step natin? So, i-copy natin to. So, -re, re register tayo, no? Step 1. Okay. Kita pa rin ba yung screen ko po? Teka. Kita po yung screen ko, yung ano, Chrome. na kita po? Paano naman po? Pa-type 1 lang kung kita 'yung ano. Ah slides pa rin? Ah okay, sige teka, teka. New share Teka. Ah, screen pala oh. Okay. Share. Ayun po. Okay na po. yan okay. So ito po step 1. So na-click niyo na po 'yung registration link and click niyo po dito sa upper right registration. And ito yung bubungad sa inyo. Okay, so anong country kayo? And date of birth, then continue. So, oh, 0, Then continue. Then, ilagay nyo lang po yung email nyo and then mag-set na kayo ng password. And then, click nyo lang po itong dalawang checkbox. Then, continue. Then, yun na po yun. Na okay na po kayo sa step 1. Okay? So, napakadali lang, di ba? Ang dali ng step 1. Step 2, i-verify na po natin account natin. Okay. So, paano po mag-verify na account? So, kunwari po, nakapag-register na kayo, no? Punta kayo dito sa, ano nyo, sa Light Finance nyo. Ito po yung may kita nyo. Ito po, yan. So, may kita nyo, kayo dito po sa, sa gilid. Tapos may profile dito. Ito po ang click nyo, profile. Okay? Okay, and then, click nyo po dito sa may taas, Verification. Kung may questions po, um, dun po kayo sa Q&A na tab, uh, na, na section. Kasi po, pag dyan sa chat, baka matabunan lang. Apo. So, chat po kayo dun sa Q&A. Okay. So, pag naka-cellphone din po pala kayo, yung verification, hindi nyo po agad may yan. Kailangan nyo pong is-swipe siya para makita. So, click nyo po, verification. Ayan. So, ito po yung apat. Apat lang naman ang kailangan natin i-verify dito. Yung email, mobile number, identity verification, at proof of address. Okay. So, pa after nyo po maano, -ano, yung makapagdawa na kayo ng account, di ba? Punta po kayo dun sa email ninyo check nyo po yung inbox nyo. May parang confirmation doon. Then, follow instructions lang po. And then, ma-verify na yung email nyo. Ganon din po sa mobile number. I-provide nyo lang po yung mobile number ninyo. And then, uh, check nyo po yung mobile, yung cellphone nyo. Check nyo po yung parang OTP doon. Then, yun, i-confirm nyo. Okay? And then, sa identity verification naman po, ang kailangan po dito is document na na alam mo eh, ma-verify na ikaw nga yung uh, account holder nito. So ano yung mga example ng mga yon? So click natin. So if lagin niyo ay pangalan niyo nandito na yan tapos gender then continue. Okay. So ano yung mga document na pwede natin i-upload? Meron tayong syempre passport yan, mga government IDs natin. Passport, driver's license, national ID, UMID, um, SSS, yung mga ganun po. PhilHealth, yan. Yung ano nyo po, yung PRC license, pwede rin yan. Okay. Basta po, may nandun yung pangalan nyo, yung, pangal, um, yung picture nyo, nyo date of birth, tapos yung number of ID, yung ano, document number, yung ID number. Nandun po. And kung mag upload po kayo, make sure po na hindi blurred. Kailangan po malinaw po. At walang edit, walang crop, at hindi siya malaking file, nasa 15 MB below lang. Okay. So, pag mag-upload din po pala tayo, kailangan po yung buong document. Parang kung sa passport po ang i-upload nyo, wag po yung page, yung first page lang. Kailangan po yung buong passport, ibubukan nyo po ganyan. Tapos, kailangan may space sa gilid. May space sa gilid. Kailangan po kitang-kita yung buong document. Para makita mo, syempre, may space yon Okay. And then, upload nyo lang po. Continue. And ganun din po sa proof of address. I-provide nyo lang po dito yung ano nyo, region ninyo. Ayan, country, Philippines, region, anong region kayo. Tapos city, tapos ito yung address ninyo, tapos postal code. Yung address po na ilalagay nyo rito, dito po, kung ano man yung ipoprovide nyo dyan, kailangan same siya dun sa document na i-upload ninyo. So, kunwari po, nilagay nyo rito itong address na to, kailangan dun sa document na upload nyo, is same address and kailangan nasa pangalan po ninyo. Hindi po pwedeng isang iba, ha? Okay, ito po yung common questions. Uh, at common reasons bakit hindi po na-approve yung proof of address. Kailangan po sa inyo nakapangalan. Okay, so ano yung mga documents na pwede? Pwede yung utility bill, yung sa sa banko, bank statement, or kaya yung mga iba pang mga certificate from yung barangay, barangay certificate, yan po. Ang ako po isa suggest ko is kung nahihirapan kayo mag-provide, ang pinakamaganda po is yung barangay certificate. Kasi po, pag pumunta kayo sa barangay ninyo, nasubukan ko na po ito, pag pumunta kayo sa barangay ninyo, mabilis lang po siya. Mga parang 5 to 10 minutes, maibibigay na po sa inyo kasi itatype lang nila yun eh naka na yung parang temp yung parang template na certificate ilalagay na lang yung pangalan niyo doon ita type na lang nila kasi syempre address niyo tapos piprint print na lang nila yon tapos yun na po yon meron na kayong barangay certificate mabilis lang po ito okay so ganun din kailangan malinaw walang crop walang edit at full page kailangan okay then click new po yung continue And hintay lang po tayo ng mga minutes or hours or within the day, ma-approve po yan. Pero dapat weekdays syempre para mas maano natin uh, mabilis. Kung i-upload natin yan on weekend, expect na natin na Monday na siya ma-approve. Okay? So may questions po. Dami questions. Alright. Okay, say-say natin to Or si ma'am lady kaya. So, opo, pwede na po, Sir Benjamin. Pwede na po kayo mag-start copy. Basta po, fully verified po ah. So, ang inaano po natin, ang sinasabi po natin, make sure po na fully verified muna kayo bago kayo mag-deposit. Kasi po, baka magkaroon tayo ng problem pagdating sa withdrawal. Mag-withdraw na tayo, tapos hindi pala fully verified yung account natin may hirapan po tayo. Okay? Okay. And then dun sa mapping naman, si Ma'am Lady po, ang pagkakalam ko po, siya po personally ang nag-update ng tracker niya. So, give her time lang po, ma, -ma din naman po kayo. Okay, ang minimum minimum amount for copy trading is um, depende sa trader na kukopihan niyo po. Pero usually yan, usually nasa $100 or meron din 50. $50, $100. Pero meron din naman ako nakita na $10 din. ay okay, meron din po. Okay, wala okay, wala po akong proof of billing kaya two valid ID na verified. Okay po ba 'yon? Ah, okay. Sa pag-upload po ng ano ng verification, kung nagamit niyo na po sa identity verification, hindi na po siya pwedeng gamitin dun sa proof of address. Kailangan po magkaibang dokumento. Okay. Okay. Um, sa 10K na starting deposit, makapag-trade na po ba? Yes po, makapag-trade na po yan. Exclusive lang po kayo sa light. Ako po, ako po personally, yes po, sa light lang po ako. Sa Canada. Yes po, pwede naman po ang ID sa Canada. Ay, sorry. Um, I-confirm ko po yan mamaya about sa Canada. Okay. Um, L. Cell. yes po. $50 pwede na po. Okay, so maya natin ituloy yung questions para makapag-proceed tayo. Kasi itutulungan naman tayo ni Ma'am Lady sa pagtatype ng questions. Okay. So, next step is nakapag-verify na tayo ay nakapag-register na tayo na verify na account natin. Ang pangatlo is pwede na tayo mag-deposit. Pwede na tayo mag-fund. Okay. So, paano mag-fund? Paano mag-fund? Paano mag-deposit? Ah, ito pala yung document pala. Ito. Yung may space po sa gilid, ha? Ito po. Ito po yung driver's license. Kailangan po may space siya sa gilid. Kung passport naman din po, ayan po, may space sa gilid. Ayan. Okay, so paano ba mag-deposit? Pakitaan ko po kayo kung paano. Very easy lang naman to papakita ko po sa inyo is yung pinaka-common sa atin dito sa Pilipinas is Gcash. Pakita ko po sa inyo. So, punta lang po kayo dito sa finance. Tapos, ito, po, ito po pala yung mga deposit method natin. Marami po, marami po itong option. Pwede rin crypto, bank transfer, um, bank card, debit card, pwede po. Tapos, ito po, may kita nyo rin naman dito yung iba't iba. -tiba. Ayan po sa ilalim, no? meron tayong mga iba-iba. Skrill, bank transfer, local bank. Ayan. Okay. So, ang papakita ko po sa inyo is GCash. Okay. So, paano ba siya? Okay. So, GCash. Pwede po kayo pumunta rito sa deposit. Then, bank transfer instant. Okay. So, ito po yung trading account nyo. Siyempre, isa pa lang naman yan. So, click nyo na po yan. Then, payment method. So, sabi nga natin is $50. May nagtatanong $50. So, try natin $50. Magkano sa peso yon? Okay. So, automatic naman siya mako-convert. Matatansya natin kung magkano peso ba ang kailangan natin i-deposit. Okay. And by the way, ang minimum sa bank transfer instant is $2,800. So, try natin magkano ba yung $2,800. Okay, you will receive $48. So, kulang pa. So, sabi natin $3,000. Ayan, okay. So, may $51 ka na. Pwede na to. Pwede ka na mag... Pwede na to. Kung $3,000, pwede mo na i-try to. Okay, $50. Makapag-start ka na yan. And then, okay, then continue. Okay, confirm mo lang itong mga to. Then, confirm. And then, mare-redirect ka dito sa page na to. Okay. So, kung GCash po, click natin is e-wallet. Okay. And then, hanapin natin yung GCash. Ayan. So, GCash. Then, click pay with Globe GCash. Okay. And then, mare-redirect na naman. Okay. So, lagi mo lang yung mobile number mo. Then, next. And then may ma-receive kang OTP sa ano mo sa, sa cellphone mo. After niyan, i-type mo diyan, hindi ko na hindi ko na i-proceed. Then i-type mo diyan and then i-aask kanya ulit kung ano yung pin code mo sa ano mo sa GCash mo. And then click mo lang yung okay doon. Then yun na po, ma-receive niyo na makakapag-deposit na kayo. May successful na po 'yon. Okay. Tapos so, natin. So, paano malalaman kung nag-success yung, G, yung deposit mo? Pwede ka pong pumunta rito sa ano, at dito pala sa ilalim. May kita mo yan dito sa ilalim. Lower left. Yung assets nyo, maladagdagan na po yan. Okay? And then, pwede nyo rin check, check dito sa finance. Then, history of transfers. Yan. Dito nyo po may kita kung success na. Okay? So, yung sa ibang ibang deposit method po, hindi na natin i-discuss. Sa telegram na po natin pag-usapan. Okay? Tapos kung gusto nyo rin matuto paano mag-deposit from coins.ph kasi di ba nga yung Binance para ano na, um, ibaban na rito sa Pilipinas. So may mga alternative naman po tayo para sa crypto. Pwede tayong mag-coins.ph. So pwede ko naman po ituro sa inyo yan. Okay, so next topic. Ah, bago mag-next topic, try natin mag ng ah, magsagot ng questions. Okay, everyday po ba dapat tingnan or i-monitor or iwan ko lang ng ilang araw? Um, kahit hindi nyo naman po i-monitor yan, okay lang din naman po. Basta po, syempre, maganda rin naman na ah nakikita rin natin kahit papano yung, yung natin. Okay, tapos um, kung kakapi tayo at gusto natin ng kampante lang, doon tayo sa low risk magkapi. Ayan. So, yun, nasasagot pala ni Ma'am Lady. Okay, thank you, Ma'am. Thank you. So, proceed tayo sa copy trading. Ito na yung ating topic. What is copy trading? Okay. So, ang copy trading po is Um, ito po isang paraan para makapag-copy tayo ng mga trades ng ibang traders. Okay? So, automatic po ito. Automatic lahat. Lahat ng execution, lahat ng, ng execution, lahat ng pag-close ng trades, lahat ng commission, lahat ng debit, lahat ng kaltas or dagdag sa account ninyo, automatic na po ito lahat hindi na po tayo gag ng kung ano mang computation. Ay, I mean, ng, um, ng effort. Kasi, new system na po bahala, dun sa, ano natin, dun sa account natin. Siya na po yung bahala dun sa, basta nag-copy tayo, system na ang bahala po doon. Okay? So, para mas malinaw, ano ba yung structure ng copy trading natin? Ayan. Ganyan lang naman po siya. Very simple lang. So, meron tayo dito tinatawag na master trader or experienced trader or social trader na tinatawag. May iba't iba po siyang pangalan pero yun lang din naman po yun. Okay. So, ito, ito siya. Tapos mayroon siya mga copyers, okay. So, yung mga copiers niya, yan, nakaka-copy trade sila. Okay. So, kapag nakakopy ka, syempre, pag panalo si master trader, panalo ka din. Pag talo si master trader, talo ka din. Okay. Ayan. Tapos, um, si Master Trader, meron siyang sariling funds. Okay? Yun ang tinitrade niya. Hindi niya tinitrade yung funds ng copiers niya. Ang Master Trader po, ay walang access sa pera ninyo. Wala siyang access sa pera wala siyang access sa account ninyo, sa pera ninyo. kayo lang po ang pwede mag-withdraw nyan. Okay? And wag po kayo, dahil nga sa mga scammer na nagkalat, marami nagsasabi, i-deposit mo sa akin yung pera mo, ganyan. So wala pong ganun dito, wala pong ganun, no? Ang pera po is i-deposit ide ninyo mismo dun sa account ninyo. Okay? Wala po kayong, wag nyo pong ipag, uh, ibigay yung kahit kanina man yung pera ninyo, yung password niyo kayo lang po dapat ang may access niyan para safe po tayo. Okay? Okay, so si Master Trader, syempre, um, nag, nagpapakopy siya ng trades niya, alam niya sa sarili niya, mahusay siya, magaling siya. Tapos, inalaw niya yung sarili niya na i ng iba. So, set siya ng trader's fee o yung parang sweldo niya or yung kalta sa mga copiers. Okay, so pag nag kunwari kumita yung master trader ng 10 dollars, tayo kikita rin ng 10 dollars pero i-minus mo pa yung trader's fee. So ang trader's fee usually iba-iba po 'yan, ha. iba't ibang trader iba-iba ang kanilang trader's fee. So yung kadalasan nasa 0% uh, 10% to 30%. Ayan. So sabihin natin 30% yung trader's fee neto. tapos na profit ng $10, yung profit nyo po is $7 na lang. Yung $3 is para sa trader's fee. Sa, sa trader po mapupunta yon. So eto po lahat is automatic po lahat to. Wala. Automatic nyo po marireceive yung $10, automatic na ikakaltas na ng system yung $3, papunta kay master trader. Okay po. So, automated po ito lahat. No? Napang, ang gagawin nyo lang talaga rito, ang pinakagagawin nyo lang talaga rito is humanap ng trader na magaling tapos click copy. Yun lang po talaga ang pinakagagawin nyo. Para maging profitable ang ang trading natin. Okay. So, ang mga trader pala, hindi lang naman siya isa, isa hindi lang isa ang traders na pwedeng copyin natin. Marami po sila. Worldwide po itong light finance at iba't ibang lahi, iba't ibang bansa, iba't ibang strategy, iba't ibang risk management at iba't ibang traders feeden. So maganda po na malaman muna natin talaga yung trader bago natin siya kopyahin. Okay, 'wag po tayong basta-basta copy lang nakita natin ang yung profitability niya sobrang lakas, di ba? Tapos copy agad tayo. 'Wag po ganoon. Kailan po muna is makilala natin yung trader, yung strategy niya, yung risk management niya. Diba? Okay? And, yung ating palang trader's fee is nababawas lang yan kapag sa mga winning trades. Pero pag losing trades po, wala pong kaltas yan. Okay? So, ito po yung isa sa mga kagandahan ng ating copy trading at ano, malasasabi natin na hindi pwedeng ipatalo ng master trader yung account niya. Kasi pag natalo siya, wala siyang kikitain. Kasi kumikita lang siya dun sa mga winning trades nga, di ba? So, ang, ano, ang master trader, para kumita siya, kailangan niyang galingan, kailangan niyang sipagan, kailangan niya alagaan yung copiers niya. Okay? And kapag po nag-copy trade tayo, kunari po nag-profit na, di ba? Hindi naman po natin kailangan mag-detach tayo sa trader. Ang kailangan lang po is yung profit, either i-stay mo lang dyan sa capital mo para automatic auto-compound or pwede mong ilipat sa ibang mong wallet para ma-secure mo yung profit. Pwede pong ganon. So, hindi po natin kailangan mag-detach, no? Ilipat nyo lang yung profit nyo. So, mag-detach lang po kayo pag ayaw nyo na talaga mag-copy sa kanya. Kunari, gusto mo na, ayaw mo na mag-stop uh, ka na, um, ayaw mo na, gusto mo muna magpahinga, pwede, pwede mong ano, stop, doon ka na mag-stop ng copy trade. Doon ka na mag-stop copy, doon ka na mag-detach. Okay? Okay. So, may tanong po ba? May tanong po? Any questions about sa ano? Ayan. Same ng profit regardless sa capital ng copyart master trader. Um, proportion po. Proportion po yan. So, kunwari po, for example lang po ito ha. Si master trader, ang capital niya is 1,000. And then, nag-profit siya ng, ng $10. Kayo po, na, na copier, ang capital niya lang is 100. Ang profit niyo po, syempre, $1 lang. Pro proportion po dun sa niyo sa capital niyo at dun sa ano niya sa profit niya. Pero meron naman tayo iba't ibang copy settings po dito. Um yun lang po yung pinaka common yung in proportion to my funds. Meron po tay iba't ibang copy settings dito, siguro um, hindi ko na i-discuss kasi medyo yun na 'di ba? Karamihan sa atin dito mga newbies naman eh. So i-discuss na lang din po natin 'to sa Telegram uh, ano para mas uh, ma-discuss ko ng maigi. Meron po tayo iba't ibang copy settings. Hindi lang po yung in proportion to my funds. So, yung copy settings na po yun, pwede tayo doon mag-adjust kung ano man yung risk appetite natin. Kung narin gusto natin ng low risk lang ang copy ko sa kanya, pero yung master trader, high risk or moderate, pwede po yun. Pwede natin ma-adjust yun. So, hindi po natin masyado pag-usapan dito yun. Ha? Okay, any questions po? Ay, nasagot pala ni Ma'am Lady lahat. Sige, check lang natin. Mago tayo magpasin. Ayan, ideally po ba nakuni ng profit weekly or monthly? Um, depende po yan sa inyo. Depende po talaga yan sa inyo. Kasi po, dito sa atin, Um, kapag nag-profit po tayo, kunwari, $100 ang capital mo, nag-profit dollar yung one dollar po automatic, ma-add po yan doon sa initial capital nyo. So, ang capital nyo na po is 101. Okay? So, nasa sa inyo na po yan kung hayaan nyo lang na ganun, or ilipat nyo yung one dollar sa isang yung wallet. Para, alam mo yun, unti-unti uh, mong binubo, uh, sinisecure yung profits mo. Ayan po. Magkano po yung charge per withdraw? Um, ano lang po, nasa, kung di ako nagkakamali, nasa 1.5%. Gano'n lang po. Ang minimum po sa withdrawal, nandito naman po pala yan. Nandito sa ano yan. May kita po yan dito. Okay. Punta po kayo dito sa finance. Withdrawal. Ayan. Nandito po yung mga ano. Mga minimum. So, sa Bitcoin, $2 minimum. Tapos commission fee na $1. Bank transfer instant minimum 500. Commission is 1.6. Ayan. Ayun. And nandito naman po yan. Nandito yan. Yung mga minimum at yung fees. Okay. okay so. Ayun. Okay. Mukhang nasasagot naman ni ano. Oh. Nasasagot ni mga Lady yung questions. Okay, so proceed tayo. Proceed tayo. Okay. Ang tanong ng karamihan, magkano bang kikitain ko sa copy trading? Okay, so kasi po madalas nakikita natin sa mga social media na forex trading, ang lalakad ng mga kinikita nila, di ba? Ang lalaki. Totoo naman po yun, malaki. Kasi malaki din yung capital nila at malaki din yung profitability nung nung trader kung nari kung sila mismo, yun, malaki yung profitability nila or malaki yung profitability nung kinokopyahan nila. Okay, so ito po yung dalawang factor kung magkano ang pwede mong kitain sa copy trading. Yung capital mo at yung profitability nung copy and trader na kokopyahin mo. Okay. So um uh, pakita ko po sa inyo yan para mas makita natin. Okay? So, punta po ako dito sa ano, hanap tayo ng trader na ano. Yeah, Siyempre, check natin si Ma'am Lady. sa niya. Ah. Ito na ano. Teka. FX Lady. Ayan. Check natin si Ma'am Lady. Ay, yung Lady. Denily pala yon. Hmm. Denily. Ayan. Okay. Right. So, i-check natin si Ma'am De FX Denally. So, ito siya. Ito yung profitability niya monthly. So, July, August, September, October, November, December, January, February. Meron siyang 4, 3, 5, 9%, 8, 6.5, 5.4. And then ngayong February, meron siyang ongoing pa 5, 0.27%. Okay. So magkano pwede mong kitain? Sabihin natin, ano, um, $100 yung capital mo. At nag ka na i-copy si ma'am lady. Okay. So let's check magkano bang kikitain natin. So let's say na nag-copy ka sa kanya simula umpisa. Simula umpisa. That is July. Tapos magkano na kaya yung pera mo ngayong February. So, check natin. Okay, so, i-add natin lahat ng profitability niya. Ito. Ito. mga to, add natin yan. Okay, so, 4.43 plus 3.54 plus 5.02 plus 9.12 plus 8.22 plus 6.56 plus... 5.4 plus 0.27. So, 42.56%. Okay. So, maaari tinatanong nyo, ba't hindi ko na lang chinek dito yung 51%? Ba't di na lang ako dyan tumingin? Okay. Kasi po, ito pong 51% is kasam, nadagdag na po dyan yung kinita niya bilang social trader. Kasi nga, di ba, social trader may trader's fee. At si ma'am lady na FX Danili, meron siyang 20% commission fee or trader's fee. Nadagdag na po yan kaya naging 51. Di ba dapat 42 lang ayon sa computation natin. Pero dahil nga may kinikita rin siya sa commission niya, naging 51% na siya. So pag titingin po tayo ng trader, tingnan po natin dun sa monthly. Monthly basis po tayo tumingin. Huwag po dito sa, sa pinakauna. Okay, monthly po tayo. So, Balikan natin, meron tayong 42.56% na profitability. So, so kung sa $100, kung sa $100, ang 42.56% is $42. Diba po? So, pero hindi pa dyan nagtatapos kasi minus pa nga natin yung trader's fee na 20%. So, i-times natin, times uh, 0.80 para makuha natin 80%, kasi ngayon 20, nabawas na. So, matitira na lang sa'yo is $34. So, yan po yung kinita mo. Kung nag-start ka mag-copy mula umpisa hanggang ngayong February. Yan po yung kinita mo nang wala kang ginagawa. Iniwan mo lang yung $50 mo dyan. Sige, iiwan ko dyan. Babalikan ko yan after some time yung $50 mo, nadagdagan na ng $34. Di ba? Not bad naman po yan. Wala ka naman tayong ginawa na effort. And, kumikita yung pera natin. Imbis na, alam mo yon nilagay mo kung saan lang, sa alkansya mo. Kung extra mo yan, lagay mo sa copy trading, at least kumikita siya, di ba? Nag-earn ka ng $34. Wala ang ginagawa, nag-copy ka lang. Ang nag-e-effort dyan is yung master trader. Okay. So, maari po, maari sa iba. Maari sa iba. Napakaliit naman ito, $34. Kasi po, syempre, baka nalilitan ka rin sa monthly niya. Kasi ang monthly niya is 4, 3.5, 5, 9.2, 8.2, 6.5, 5.4. 8.2, 9.2, ka 11.2, So, gusto mo na mas 17.2, kita, pwede naman. Ang 22.2, 23.2, 24.2, 25.2, 26.2, 27.2, 28.2, 29.2, 30.2, Eto, tulad nito ito. Si AMD. Yan. Eto si AMD. Kung siya ang mo, simula umpisa, mag-ROI ka na. Almost ROI ka na. Nasa 90% na yung pera mo. 20 days pa lang, mag-ROI ka na. Diba? Tapos commission fee, syempre, mababa lang to, 10%. So, ROI ka na, almost, di ba? Kaya depende po yan sa trader na kukopahin mo, depende yan sa kapital mo kung magkano ba yung kikitain mo. At tandaan po natin na ang high risk is equal to high reward. Low risk, low reward. Lagi po siyang magkasama o hindi po siya pwede yung paghiwalayin. So kung iniisip natin na itong 55, 22, low risk yan, i-check po natin, high profitability ba yan, di ba? 55% monthly. Malaki-laki din po yan. So, ibig sabihin, malaki-laki din yung risk na kaakibat nito pag kinapi mo. Okay? So, dito meron yung makikita rin naman po yan sa risk level niya dito sa gilid. So, this is 1 to 10. 1 pinaka low risk and 10 yung pinaka super high risk. Okay? So, ito nasa bandang level 6 risk level. So, mataas na rin yan. Mataas. Pero okay lang din. Pero kung ikaw naman ay talagang yung risk appetite mo mataas, edi copy ka sa risk ano, risk high risk trader din, wala nang problema po doon. Kahit sino naman po pwede nating kopyahin, wala pong uh, inaano sa atin na, oh, ito ang mo, wala po. Malaya po tayo mag-copy kung sino ang gusto natin. Okay, tulad po nito, pakita ko rin po sa inyo itong si Kanina ko lang 'to nakita. May profitability niya lumilipad, di ba? Okay. So, Last January lang, 28 days, yung pera niya is nag 6,100% na. Di ba? Magkano yun? Kunwari, yung pera mo nag-copy sa kanya 200, di ba? $200. Times 6,101%. Naging $12,000 na yung ano mo, yung $200. Magkano yan? $56,000. Naging kalating million pero. <laughs> di ba sobrang laki nito Pero tinama naman yung risk din, syempre. High risk, high reward. Kung handa kang talagang yung risk appetite mo malakas, eh di marereward lang ka rin ng malaki-laki. Okay, so assess po natin yung sarili natin. Ano ba ako? Uh, high risk ba ako? Low risk ba ako? Kapag ba itong pera na to Nasunog? Ano ba? Stress, may stress ba ako? Ganun. So, sana po malinaw sa atin lahat kung magkano yung pwedeng kitain ha. Huwag po tayong mag, ano, mag assume na nag on ay nag trade ako ng $100 tapos nag ako sa low risk gusto ko mataas yung kikitain ko hindi po ganun Okay, sana po maliino po sa atin lahat yan ayan okay so ma'am lady tulungan mo lang dito sana sa questions. Okay, so proceed tayo. So, check din naman natin. Meron tayong papakita ng mga social trader na pwede nyo i-check. Ito po, uh, hindi, hindi ko naman nare-recommend. Pinapakita lang sa inyo na baka magustuhan ninyo. Okay? So, syempre na dyan ang FX Robot Empire na si Pension EA. Okay? Si BitFX. Ang din. Check nyo lang din po ito. Pwede nyo po screenshot. Check nyo lang din. At kung magustuhan nyo, at obserbahan nyo, i-copy nyo po. At syempre, si FX Lady, FX Denily, ayan. It's HG Plus, C, A, At syempre, yung akin, promote ko na rin po. Salamat. Um, may kita nyo, bago pa lang, 5 days, 26 days. Kasi kakasimula lang din po niya. Okay? So, si Kronos at si Apollo. Para sa mga gusto mag-observe po, binibigay ko po yung investor's password ko. Pwede nyo pong i-check para makita nyo yung galaw ng trades. Okay. Okay, so any questions bago tayo mag-proceed dito? Yung tatingin ko ano, about copy trading. Ah, uh, may minimum day po ba or hours mag-copy? Wala po, wala pong minimum. Depende po yan sa inyo. Kung reg gusto nyo mag-copy ngayon or bukas ayon na. Pwede naman po yun. Okay. Okay, may nalimutan pala akong i-discuss. May nalimutan pala i-discuss. Ito po yung... Ah, sige po. I-PM nyo po ako sa ano? Sa Facebook or Telegram. Kasi pag-share ko dito, lahat na Baka mapunta sa maling kamay yung password. Okay. A withdrawal process. Sige po, pupuntahan po natin yan. Madadaanan po natin yan, Sir Tony. Okay, nakalimutan ko po banggitin yung advantages and disadvantages ng copy trading. Okay, so hindi naman po ito lahat positive. Meron din po mga downside po. So, ang pinak ito po ay para sa akin. Ha? Ito po ay opinion ko lang. So, number one. Number one advantage is yung passive income. So nakita naman po natin na pwede tayong kumita, pwede nating pakitain yung pera nating natutulog lang. Pwede natin siya pagtrabahuin at passive 'yon. Siya ni na nagtatrabaho para sa atin, di ba? At 'yon, passive income, walang effort, walang may effort konte pero very minimal. Yung energy mo, yung time mo na na save 'yan yung yung learning mode imbis na mag-aral ka mag-trade talaga hindi mo nagagawin yun kasi ang kokopihin mo yung professional trader na eh. So, mangyayari, para yung account mo or ikaw, para ka na ring pro trader. Kasi kinopi mo yung pro trader eh. So, para ka na professional trader din. So, make sure lang po, syempre, ikakapin natin yung mga magagaling. Yung mga magagaling na trader lang ay okay, kailangan po ma-review po natin sila maigi, makita natin yung strategy nila, yung risk management nila, lahat po yan, kailangan makita natin. Okay? Huwag po tayong basta-basta mag-copy, kaya mamaya i-discuss natin itong yung checklist kung paano pumili ng trader na magandang i-copy. Okay. Number two na advantage is yung versatility. Okay, ano, ko, ang ano pong ibig sabihin nito? Ibig sabihin po nito, hindi naman po kasi tayong mga copiers, iba-iba po ang ating risk appetite. Meron po sa atin low risk, moderate, or high. So, depende po sa risk appetite mo, pwede kang kumopia sa mga traders with the same risk appetite you have. Okay? Kung gusto mo ng low, copy ka sa low. Tapos, gusto mo ng high, pwede kang kumopia sa high. Ganun po. So, hindi tayo nakalock sa isang master trader lang. Marami po tayong option. Okay. Number three, advantage is liquidity. Ibig sabihin po, pwede natin i-pull out yung pera natin kung ayaw na natin. Kunwari, nag-deposit tayo ngayong gabi. Kinabukasan, bukas, naisip natin ayaw ko na mag-copy trade. Pwede po natin i-withdraw yan. Mabilis lang po yan. Wala po tayong tinatawag na lock-in period. Anytime you can withdraw, you can request. Pero make, um, much better po kung weekdays, tapos office hours tayo mag -send ng request. Okay? And yun, sinabi ko kanina, auto-compounding po ito. So yung, yung profit mo mula dun sa yung copy trading mo, automatic siya, ma-add siya sa capital mo. At yung capital mo, mag-trade ulit. Tapos profit nun ma-add ulit sa capital. Magko-compound po, parang snowball effect. ng effect po nito, syempre, alam natin na bigger capital bigger profit. So mas um yung yung chance natin na I mean yung profitability natin mas tataas kasi mas malaki capital natin through compounding. Okay. So disadvantage Ang disadvantage po naman nito na is hindi po ito 100% guaranteed. Okay, kahit gaano po kagaling ang trader kahit gano'n po siya kahusay, kahit gano'n kaganda yung chart, yung profitable chart niya, hindi po natin pwede i-guarantee na bukas win siya. O kaya yung next month is mag profitable pa rin siya. Hindi po natin to pwede i-guarantee. Wala pong guarantee dito. Okay? Ang isa pang disadvantage is yung trader's fee. Okay? Ito po yung, yun nga, yung pag nag-profit tayo, mababawasan tayo. Ibabayad natin dun sa trader na kinopyahan natin. At yung yun nga, at ang risk din is ito ay high risk. Siyempre, di ba, forex trading to, high risk ito. So, ito yung um, isa sa mga risk talaga na ano na kailangan natin consider na yung pera na lalagay natin dito forex trading, so this is high risk uh, level okay so questions po, tina natin ayan yung mapping, sabi ni Sir Eric yung mapping po, yan po yung para malaman kung nasa team ka po ni Ma'am Lady under ka ba siya sa team niya okay So proceed na tayo. Paano tayo mag-check ng trader na okay copy hen? Okay, so let's go. So para maghanap tayo, punta tayo dito sa Right Finance tapos um copy, punta tayo dito sa copy. And then uh, pakita ko na rin sa inyo ano ba 'tong mga nandito. Okay. So ito, ito yung search bar. Kung gusto mo manap ng trader na kokopyahin, okay, type mo lang dyan. Nar, alam mo na yung pangalan niya. Type mo dyan, di kilala mo si Kronos. So, Yan. Alam mo yan dyan. Tapos, dito, yung language. Kung anong language ba yan. Tapos, ito yung sa, ano mo, kung gusto mo mag-demo account, pwede dyan. Tapos, yung iba't ibang shortcuts. Nandiyan din. And dito sa chat, nandito yung um, support team. Kung meron po kayong katanungan regarding anything sa account ninyo, i-chat nyo lang po si support team, magre-reply po yan. Pero sa weekends, wala po siya. Okay? And then sa channel, nandito yung mga notifications at iba't ibang news. Okay. And then, ito pala, so ito yung nasa favorites tab ko. Ibig sabihin, ito yung mga favorite ko, yung mga no monitor ko. So, meron silang mga stars sa gilid. Ayan. Okay and then dito naman sa popular, 'yung mga sikat, 'di ba? 'yung mga mga lately trending ayan sila. Okay? So, ito rin naman 'yung mga high profitability traders. Ayan, makikita natin 'yung 'yung profitability, profitability nila ay sobrang taas talaga. Tulad nito, 25,000, 'di ba? Grabe naman 'yan. 'Yun ang growing profitability 'yan. And then 'yung mga minimal risk, ayan, 'yung mga low risk lang. Kasi makikita mo to, level 2 lang, 'di ba? Ayan. Okay. So, kunwari, hanap na tayo. Para ba maghanap? So, gawa po tayo ng senaryo. Ang gagawin natin is hahanap tayo ng trader na pwedeng kopyahan for $100. Kasi yun ang budget ko eh. $100 eh. So, sino kayang pwedeng trader na kopyahan? Pero gusto ko, Filipino. Okay? So, bakit ko po nasabing Filipino trader? Kasi po, um, pag Filipino, syempre, uh, madali siyang kausapin. I mean, sa language na gagamitin natin is Tagalog, madali nating may express yung tanong natin at madali rin siya makakasagot. At pwede tayong ay yung ano natin, syempre Filipino siya, isusupport natin yung ating mga kapwa Filipino traders. Ayun, parang ganun po. Kaya Filipino yung ahanapin uh, hanapin natin. Okay, punta tayo dito sa popular para lumabas itong um, drop down na ano na option. So, click lang po natin to select. Okay. So, ahanapin natin ngayon lahat ng Filipino traders. Okay. So, from there, mangyari po kasi magkakaroon tayo ng dalawang um, pag-filter. Dalawang pag-filter. So, hanapin natin lahat ng Filipino. So, para lumabas lahat sila, isasagad po natin yung ating itong mga parameters. Sagad po natin yan. So, ibig sabihin po nito negative 100%, sunog. So, kahit sunog, hanapin natin. Tapos, yung mga maximum profitability. Yan. Tapos, period of trading days, kahit kaumpisa pa lang, zero days, kailangan uh, hanapin natin siya. Tapos, number of copy traders, kahit walang, tra nang no, copy, okay lang yan. Risk level, sagad natin. Tapos, so, so, isasagad po natin lahat para lumabas yung inahanap natin. Okay, so regions, uh, Philippines. natin ito. Ayan. So makita natin na 281 Filipino traders. Okay, so apply tayo. Ayun, lumabas na sila. So ito po yung mga Filipino traders natin. Ayan. So, ang dami, di ba? dami natin. Paano tayo maghahanap? Dito po papasok yung first um, pagpipili natin. First stage. So, paano humanap? Ang mabilisan lang mo po kasi pwede nyo tagalan. Nasa sa inyo po yan. Pero ako, kung gusto kong mabilisan kasi aha, dito ko titingin sa profitability. Dito po. Ang kailangan po inahanap ko dito is kailangan yung trend niya pataas tulad po nito, ito si Pension EA. Ayun, oh, pataas po, may kita nyo, di ba? Ang ganda, nung, ang ganda nung profitability chart niya. Talagang pataas. Itong si Sakura, okay din. May kita nyo, may bags. Ito, di ba, bumagsak. Okay lang po yan. Okay lang po yan. Normal po ang may mga bagsak or drawdown. Normal po yan. ang oh, pero ang hinahanap natin is yung general trend niya, kung pataas ba talaga siya. ba diba? Kailangan pataas siya. Yun yung hinahanap natin. So, hanap pa tayo. Kunwari, gusto ko toto to. si Beat FX, ba O, patas yan. Okay. Pag nagustuhan mo, lagyan mo ng star. Okay? Star mo na siya. Okay. Tapos, so, baba ka ulit. Check mo ulit. Ito, si ano. Ito, parang medyo delikado to ngayon. Si, ito. Diba? Pababa, o. Oh. Makikita mo, pababa. So, parang alam mo na kung anong mangyayari sa kanya. Diba? Parang gano'n. Okay. Diba? Ito mga, ayan. Ah, bagsak. Diba? Diba? Kung so, dyan mo makikita, makikita mo dyan. Okay. So, kailangan po na i-star na muna natin sila. Kasi pag hindi natin i star tapos kinilik mo sila, kinilik mo itong trader na to, yung search mo kanina, ma-re-reset yon So, kailangan mo ulit mag-set ng parameters na naman. So, wag nyo mo muna i-click yung trader, lagyan nyo lang muna ng star para balikan natin mamaya. Okay. So, kung narin nakapag-star ka na, lalabas yan dito lahat sa favorites. Ayan. Na -star. Ito lahat yung mga nakastar sa akin. Ayan, di ba? Ayan sila. Okay. So, for this example, piliin natin si FX Denily. Check natin siya kung goods ba siya i-copy. Okay, so check natin. Okay, so ito pala, ito pala yung profitability chart, parang performance niya. So may kita natin, ano ba yung performance ni FX Daily. So may kita natin, pataas siya talaga, di ba? Yung general trend niya, pataas. So good yan. Although may mga bagsak, which is normal naman, okay lang po yan. Normal po ang may drawdown, huwag po tayo ang kakabahan. No? Okay, normal po yan, yung may mga bagsak, normal po yan. Ang mahalaga is pataas siya. Ayun po yung pinamahalaga niya. Pataas siya. Okay? And then portfolio, ito yung mga current open positions niya. So ongoing pa to hanggang ngayon. Okay? May trade siya hanggang ngayon. Sa trading history, ito yung mga tapos na. Okay? Yung trading history, may kita po natin, simula nung day 1 niya, first day niya ng trade pag in-scroll down niyo po yan, nandyan po yan, So, very transparent po tayo dyan pagdating sa mga ganyan. nakita mo yan dyan. Lahat. Mula day 1 nya. Okay? And, info about trader. Ayan, ito na. Okay, ah, uh, bigyan ko lang po ng konti explanation dito. So, ito yung, ito yung profile picture, ito yung kanyang username, tapos ito yung profitability nya, at ito yung trader's fee. Okay, 20%. And then, ito yung kanyang um, profile details. And, diba? Kadalasan po, dito sa profile, binabanggit kung magkana yung minimum capital niya. Kapag hindi nabanggit, check na lang po natin dito sa personal asset, i-match na lang po natin. Okay. Tapos yung account, yung copy trade settings, nandyan din po yan, in proportion to my fund. Okay. Kung wala po, um, pwede natin i-message yung master trader. Ito po sa taas, write a message. Or gawin lang natin in proportion to my funds. Kasi po ito yung pinaka-default copy settings. Eh. Okay? So, ito po yung Philippine, uh, yung bansa kung saan siya, nag uh, kung pala siya. Tapos yung 217 days, ilang araw na siya nag-trade. So, that is 217 That is July 2, present, 217 days. Meron siyang personal asset na 393. Ito po yung kanyang tinitrade. Yun Ito po yung pera niya. Yung master trader. At meron siyang mga copiers na 260 persons. At yung pera ng mga copiers is $27,000. Okay. Ito yung risk level niya. So, kapag po green, kasi may low risk, tapos pag nag-orange na siya, nasa moderate, pag, tapos pag namumura, nag, namumula, nag, na, yung mga 8 to 10, yan po yung mga high risk na po yan. Okay. So, ito yung profitability by month. So, ayun. So, yan, no? So, check na natin kung, check natin ito si FX Denily with our checklist. Okay. So, ito pong checklist na to is, ano lang, for personal preference ko lang po. Pwede niya rin pong gayahin. Ito po ay, ako po kasi low risk po. Ayoko na no high risk. Um, nadala na rin. Nakaka-hype pero uh, okay na ako. Dito na lang muna sa low risk. Okay. So, pwede nyo po itong gayahin. Pwede nyo po screenshot din. Tapos, kayo po mismo i-review yung trader na gusto nyo. Hanap po kayo ng gusto nyo trader. Tapos, i-review nyo rin. So, dito tayo sa number one. Copy Traders Capital is the same with Social Traders Capital. Or, pasok ka dun sa minimum or recommended na na capital. Okay. So, sabi nga natin, $100, di ba, ang ating capital. So, pasok ba tayo? Pasok ba tayo dito? So, may kita mo dito, minimum capital, 50. Okay. So, doble pa, di ba? So, okay. Okay na no, okay. Pwede mo i-copy. Goods yan. Okay. So, ito pa po Kung kunari po, gusto nyo, di ba, para mas ma-less yung ating risk, maganda na i-diversify natin yung ating pera. So, kung kaya pa naman mag-copy sa iba, kasi 100 nga yung pera mo, tapos 50k FX din pwede ka pang humanap ng isa pang minimum 50 para at least diversified yung ano mo, yung portfolio mo. Okay. So, depende naman sa iyan. Kung gusto mag-all-in ng 100, okay din naman yun. Wala kang problema yun. Okay. Next yung period of trading days, at least 90 days or 3 months. So, ilang araw na ba si Lady Deli at uh, FX Deli? So, siya ay 217 days na. Okay. So, kasi po, um sa trading, minsan, mga traders, sa umpisa lang magaling. Hindi nila na-maintain yung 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 strategy nila, yung risk management nila. Hindi hindi mataga, hindi pang matagal, hindi siya pang long term, yung parang pang na lang. So, maganda po na manap tayo yung ano na, yung alam nating tested by time na. Parang ganun po. So, 3 months is enough para masabi natin na talagang na gagawa niya yung yung trading ng maayos. So, 217 days, maganda na po yan. So, okay, check. Number three, no profitability lower than 30%. Okay. So, may naman natin na all goods naman to, di ba? Green na green naman. Kasi po, kaya nga po tayo nag-copy, nag-copy trading, kasi gusto nga natin ng, ano, yung passive income lang. Gusto natin, uh, chill tayo, wala tayo, hindi tayo nag-worry. Di ba? So, para, para makuha natin yun, yung hindi tayo nai stress mag-copy sa low risk ba diba? Para alam natin na hindi basta-basta masuhulog yung account natin. Okay? Okay, so okay naman to. good naman. No? Wala siyang parang malalaking trade negative 30%. Okay, so next. Check the number of... Ay, ito pala. Risk not higher than 6. So, risk level niya is 3. So, okay. Low risk to. good to. Check Okay, yung next, check number of copy traders. Ilan ba yung nagkakopy sa akin? 260, dami niyan. Kasi po, di ba, kapag yung ano, yung isang trader, marami nagkakopy sa kanya. Ibig sabihin, marami nang nag-review sa kanya. Marami nang uh, chinex siya kung profitable ba siya o hindi. So, itong number of copyers ang gandang indicator din na ano na good to copy tong si ano si yung isang trader. Okay, kasi marami nang ano eh, marami nagcopy sa kanya eh. Maraming ah uh, Na, nakakita nung kanyang performance. Okay. Tapos next check commission fee or trader's fee. So magkano ba yung trader's fee niya? 20. Okay na po 'yan. Goods na goods na po yan. Wala naman tayong ginawa eh, ba? Diba? 20% nari ten dollars sa yun okay. eh eight dollars ma'am lady na yung yung two dollars okay lang di ba siya naman nag effort niya eh siya yung nag asikaso ng trades siya lahat nag um, nag execute nag nag strategize nag planning nagtingin sa charts nagpuyat, puyat okay lang naman po eh, siguro yung eh, twenty wala problema dyan pero kung ako po tatanungin above 30 ay 30 uh, 30% below, yun po yung pipiliin ko. Okay. Kasi parang 40 mataas-taas na rin yan. Unless talagang malakas yung trader. Pwede ko pa i-consider. Okay. Next is trader settings. Look for low risk option. Yung ibang trader po kasi sa profile nila dito, may sinasabi silang low risk copy setting. Kapag mayroon pong ganon, yun po sundin natin, follow natin yung kung ano copy setting na yun. Kung wala naman, makikita naman natin dito sa risk level niya na level 3 lang siya. So, okay lang. di ba diba? consider natin na low risk siya. Okay? So, check yan para sa akin. Tapos, yung panghuli, yung desired profitability is same with the trader you are copying. Okay. So, kung nari po, di ba nga, nag tayo ng $100, eh, $100, nag-arap trading ng trader na pwedeng kopyahin. Tapos tayo, ang ang gusto kong profitability a month kasi depende yan sa risk appetite mo, di ba? Depende yan, iba-iba tayo. Ako, okay na ako sa 5% monthly. Yan, masaya na ako doon. Masasabi kong low risk um, copy trading na yan, goods na yan. So, masabihin ba natin na 5% ito, parehas ba tayo ng risk appetite? 4, 3, 5, 9, 8, 6, 5. Okay, so parehas kami. Ibig sabihin, ma-achieve ma, ma, achieve ko yung kung ano man yung gusto kong profitability. So, gusto ko tong i-copy. Check sa akin po ito, itong panghuli. Okay? Okay, check. So, kung ikaw ay nagahanap ng ng social trader na pwede mong kopyahin at gusto mo low risk pero good profits naman, group good profitability na rin, pwede tong si FX daily. Okay, pwede natin try copy. Okay, so for a minimum of $50, ito na ang pwede mong kitain din. Monthly. Not guaranteed, okay? So, hindi po tayo pwede mag-guaranteed. Okay, so, ayun. Any questions po? Ayun. Ayun, okay, nag-chat pa si Ma'am Lady. So, siya yung sumasagot sa chat. Ayun, very good. Thank you po, ma'am. Okay, so pwede tayo mag-proceed. Okay, so ito po pala, kung meron kayong mga uh, gusto, gusto nyo pa mag-explore how to start, meron po tayong one-stop shop na tinatawag. Ito po yung link niya. I-copy ko na lang. Okay. Paste ko sa chat box to everyone. Ah uh, Sir Edward sige try natin balikan ha, 'pag may time pa. Anyway recorded na recorded naman po ito eh. Tapos yung ginawa kong example kanina is Gcash deposit clear. So ayan po, may po ako sa ano, sa baba ay sa chat box. Ito po yung guide. Dito po sa website natin, pwede tayong ano, matuto mag paano magbukas ng account, paano mag-deposit sa local deposit, paano mag-complete ng verification, paano mag-deposit through bank transfer instant, yung mga promo code, yan. Paano mag-withdraw? Nandiyan po yan sa ating one-stop shop yung mga frequently asked questions sa po, pwede nyo po itong silipin. Okay. okay, so, paano na? Okay, so, after, sabihin natin after almost one, ah, more than one hour natin nag-uusap, gusto mo na mag-copy trade. Gusto mo na. So, paano natin sisimulan yan? Okay, so, check natin to mag-i-switch mag mag ako sa demo ha, para ano, kasi baka may mapindot ako eh. Okay. Hmm, lang ha. Okay, wait lang, wait lang. Okay. So, kunwari gusto mo na mag-copy um, trade tapos nakita nga natin si FX Denily. So, gusto natin siya copy. Paano natin gagawin? So, search natin FX Denily. Ayan. And then, ang pag-copy sa kanya, simple lang. Click mo lang tong copy. Ganun lang. Okay. Pero bago yan, syempre balikan muna natin yung info about trader. So, ang kanyang minimum is 50 tapos copy settings niya is in proportion to my fund okay so balik ulit doon tapos sabi natin 100 dollars yung fund natin di ba 100 okay tapos um yung copy settings ito in proportion to my funds okay tapos etong mga to kung makita nyo to may mga box dito happy open orders ibig sabihin po niya yung mga uh, ongoing trade sa mga kape niyo po. Okay, tapos meron siyang max loss dito, yung max profit. Kayo po pwede mag-set po. Pwede niyo rin po i 'yan. Pero ako po suggest ko po na kung gusto niyo po maglagay ng stop loss or ng take profit, better ask the master trader po. Kasi po, sila po mga master trader, iba-iba po ang kanilang mga risk management, iba-iba ang kanilang strategy ang max loss and max profit, kasama na rin po yan sa kanilang risk management. Meron po sila talagang sariling risk management. So kapag po zinero nyo yan, makakapin nyo na rin po kung ano man yung risk management nila kung ano man yung stop loss na nilalagay nila, makakapin nyo na rin po yun. Okay? So, kung, pero kung gusto nyo talaga, better ask the master trader. Okay po? Okay, so kung wala naman, ganyan lang, click copy nyo lang. Ayan, tapos success. So, after nyan, ano na? Ano na, sunod nyan. Check nyo po dito sa lower left. Click nyo yung portfolio. Lalabas na po dyan yung copy nyo. Ayan. So, ito na siya. Nakakopy na kayo. Ito, copying. Tapos, ayan. Okay. So, ganun po. Ganun po siya. Tapos, hintay nyo lang. Automatic na yan. Si FX Denily na magte-trade nyan. Hintayin nyo lang, magpa-profit yan, maglo-loss, profit. And then, yun na po yun. Ganun lang po siya kasimple. Isang click lang, nakaka na po kayo. Okay. So, paano naman yan? Mag-withdraw na tayo. Kunwari, nag-profit na yung, yung funds mo. ba diba? 100 yan. Tapos, naging 120 na. Okay. So, gusto mo nang i-withdraw yung 20. Sabihin natin, gusto mo na i-withdraw. So, para gawin po yan, Punta tayo dito sa finance. Tapos, withdrawal. Okay? So, remember din po, kung ano po yung deposit method na ginamit natin, ganun din po ang method na gagamitin natin for withdrawal. So, kanina, nag-deposit nag tayo ng bank transfer instant. So, withdrawal po, kailangan bank transfer instant pa rin. Okay? So, withdrawal tayo. Uh, bank transfer instant. Click. Okay? Ah, bago pala tayo mag-withdraw. Um, i-internal transfer natin. 'Di ba? Sabi ko nga kunwari, parang uh, nagprofit tayo ng 20. So 120 na. Ang gusto nating i-withdraw is 20 from the capital. So ang gawin natin, punta lang tayo sa MetaTrader. Tapos scroll down mo lang sa baba. Okay, so wala siya kasi naka-demo. Okay. So switch ko sa real. So, punta ka dito sa MetaTrader. Okay, isa lang pala to. Huwag Teka lang. Bukas ako isa pa. Okay. So, ito po. Ito po. Ako, ako rin kasi nakakopy rin po ako. So, ayan. Ayan. Ito po yung kinaka-copy ko sa ngayon. Ayan. Si Chrono, si HG Terra. Ngayon po, kunwari, ah, uh, ito po kasi two ng $200 kay Kronos. So, gusto ko mag-secure ng profit. Yung butal, gusto ko siyang uh, kunin. So, ang gagawin niya po, punta lang kayo ng MetaTrader. Tapos, itong internal transfer. Ito po, itak po kayo dyan. So, ang gagawin niyo lang, from account, tapos amount, tapos into account. Okay. So, ang mangyari po, itatransfer natin yung yung amount na gusto natin from copy trading account to our main account. Ano yung main account mo? Kung ano yan dito sa taas. Ito po yan. Yan. Ito po yung main account niya. Okay, so, ano yung, copy, ano, ano yung account number nung nakakopy kay Kronos? Kunwari ito. So, ito yung copy kay Kronos. Ito sa baba. So, meron siyang ang ano yung last digit niya is what? Um, 429. So, hanapin natin dito yan. 429. Ito. Okay. So, tapos sabihin natin, gusto natin mag-transfer na yung 20. Di ba? 20. Nagyan okay, mo dyan 20. Tapos, into account. Dun sa main account mo. Ang main account mo is yung 245. Ito. 245. Tapos, click transfer lang. Hindi ko na i-click ha. Hindi ko na i-click. So, click transfer nyo lang. Malilipat na yung 20 dun sa main wallet niyo Okay. Okay. After niyan, after niyo makapag internal transfer, punta na kay sa finance kasi magwi-withdraw na nga tayo. So withdrawal. Tapos ito bank transfer instant, tapos GCash. Kung wala kung wala pa kay account, madali naman ang paggawa ng account nito. Click niyo lang yung add. Tapos yung name nyo, tapos bank account, yung GCash number ninyo, Tapos um sige, lagyan natin. Nare, uh, ang Yan. Tapos sa bank, lagay nyo Gcash. May Gcash dyan na pinila. Yan, Gcash. Bank branch name, Gcash nyo na lang din. Tapos kung nasan kayong si, uh, region, tapos city, ako, Caloocan. Tapos click save. Okay. Pwede nyo po itong screenshot para kung magwi-withdraw kayo by Gcash, ito na yung ano niyo Gayahin pero syempre, wag yung number ko. Number nyo. Okay. So, click save. And then, amount to withdraw. Magkano yung gusto nyo withdraw yun? Di ba? 20 nga. 20. Yan. Okay. okay. So, naka nakasend account po kasi to. So, ipad natin dito. So, sabi natin magkano withdraw natin? 20. Di ba? 220 dollars. Tapos, ito na yung, ano, marireceive natin is 961. Tapos click continue nyo lang. And then, pagka-click continue may mag-ask ulit ng OTP. So, lagay nyo lang, i-paste nyo lang yung OTP. And then, yun na po yan. Mag-withdraw nyo na po yan. Expect nyo po 1 uh, to three days. Pero usually, within the day lang. Hours lang, papasok na po yan sa Gcash ninyo. Okay? So, ayun po. May tanong po. Sige, sagutin ko lang mamaya din pag may tanong. So, ayun po, dyan na po nagtatapos yung aking presentation. Maraming salamat po sa mga nakinig at sana po may natutunan po kayo. Kung may questions po kayo, pasok po tayo sa telegram, dun po tayo magtanungan at sasagutin po natin yan. Marami po tayong community dun. Okay. Tapos, um, ano ko na lang din, kung sino palang may gusto pala, ma'am, pasingit ta. Sige, sige. Kung, kung sino may gusto po sa inyo ng Uh, matuto kung paano gumawa ng kanyang sariling forex robot yung robot po siguro madidiscuss to ni ma'am lady mamaya kung sino pong gusto sa inyo matutong gumawa ng robot niya message ni lang po ako uh, meron po tayong course doon kung paano okay pero po ito po ay hindi recommended sa beginners kailangan po meron na po kayong sariling strategy risk management at nagte na po talaga kayo bago po kayong mag-enroll sa forex robot course So, yun lang po. Salamat. Yan. Thank you, Coach Aaron. Thank you for your time. Really appreciate it. Maraming tayong natutunan. Can you type 1? Kung marami kayong natutunan, type 1. Kung marami kayong natutunan, o natulog lang kayo, no? Na? Hindi naman. <laughs> okay. Can you type 2 kung nakapag-register na kayo successfully? Type 2 kung nakapag-register na kayo, nasunod nyo yung mga tinuro ni Coach Aaron. Ayun. Type 3, kung di pa rin naiintindihan. <laughs> no? Sa ilang oras, more than an hour sasalita dyan si Coach Aaron, hindi nyo pa rin naiintindihan, no? Ewan ko na lang. Ben, anyway, kung hindi nyo pa rin naiintindihan, please do join our GC sa Telegram para at least masagot natin yung mga questions nyo regarding sa registration nyo with Light Finance. So, thank you, Coach Aaron, for your time. Really appreciate it. Thank you, man. And sana maulit ng maulit to. Huwag mo kaming iiwan. Thank <laughs> you. Thank you, Coach Aaron. So anyway, guys, so regarding pala doon sa mga tatanong regarding mapping, ito po yung ating mapping, okay? The reason why I'm asking for mapping, just I want to make sure, guys, na you are really under my team Okay, kasi if you're not under my team I wouldn't include you to my GC <laughs> Ayun, kasi guys syempre, I wanted to make sure Na you are really under my team Para we will be able to, of course Assess you and tell you what to do What not to do kasi syempre, ano to, eh, community natin to eh, 'di ba? Part ka ng team natin and I want you I want to verify if you really under me. So dun sa dun sa mapping form, ito po yung makikita niyo diyan. Ilalagay niyo lang po yung full name niyo and then ilalagay niyo po tong UID niyo. Sometimes ang UID niyo po is yung username niyo or minsan nakalagay po diyan is number. So i-input niyo lang po siya sa mapping form natin para malaman ko po if you're really under me. Kapag po man, para makita niyo po yung status ito, ilalagay ko lang din po sa Telegram para makita niyo pa yung status or ito po, i-click nyo po tong mapping status. Click this mapping status to see if you are really under me, okay? So guys, doble ingat din po sa mga nagpapanggap, okay? By the way, ito pala, sorry. Sa mapping form pala, may kita nyo sa status ito. Kapag hindi po kayo makita, na-unsearchable po kayo, ibig sabihin, hindi po kayo nakapag-register under my team. O hindi po mahanap yung account nyo. So, you need to request for an IB change. Magpapalipat po kayo ng IB. So, kapag naman po account verification, you need to verify your account. Do, ano po, take note po, bago po kayo mag-deposit, make sure na verified yung account nyo. Kasi kapag hindi po verified yung account nyo, baka po mahirapan kayo ng withdrawal nyo, which is I don't want to happen. Siyempre, I want you guys to withdraw your profit. So, make sure to verify your account, okay? Kapag po ang nakalagay naman po is no IB, meaning hindi po kayo mahanap under my team. So, you need to request to change IB. So, ito lang po yung ano ko, yung code ko, 971640316. Screenshot niyo na lang po to para po makapag-request kayo either sa live support sa Light Finance or dito po sa local support sa Facebook ng Help Light Finance, i-message nyo lang po sila para po makapag-transfer po kayo ng team. If you have already an account with Light Finance, pwede pa rin po kayo magpalipat under my team. Okay? So make sure na you joined our Telegram channel. So this is our Telegram channel. And make sure guys, sobrang daming scammer, sobrang daming nagpapanggap na ako. Mag-ingat kayo. Ako na dali na po ako diyan. And ayoko ng ano, ayoko mabiktima po kayo ng mga scammer na yan. Masisipag po sila mag-message. Kapag po napansin niyo, ang message nila is Google Translated. Yung parang sobrang ang Tagalog mag-message. Ako mag-ingat na kayo. Even si Coach Aaron, even yung admin ko, may gumagaya rin sa kanya. Kaya doble ingat po, guys. Okay? So, So far, yun lang naman, guys. Mag-ingat lang. And um, I don't want to prolong. Ano na? Ano ba oras na? It's already 8.55. So medyo maaga-aga tayo natapos ngayon. So if you have more questions, please join our Telegram group. I also send you sa ating Facebook. Sa mga hindi makajoin sa Telegram, pwede kayong mag-join doon sa ating Facebook. Gumawa ako ng panibagong GC kasi puno na po yung GC natin na isa. So pwede kayong mag-join doon. So, I hope guys na magtuloy-tuloy at maging profitable kayo sa trading journey nyo. Nagtuturo rin pala kami ng manual trading, guys. So, next week, uh, magkaharap tayo ng session for manual trading if you want to learn and elevate your knowledge when it comes to your um trading. I also install bot, by the way, if gusto nyo magpa-install ng robot. And I also teach and give signals, forex signals. And if you want to elevate your journey pa, you can join economy. Si economy po, is dyan po ako kumukuha ng mga trading signals, guys. So, kapag gusto nyo maging mas matuto pa, maging mas magaling pa sa trading journey nyo, then ito po yung tumutulong sa akin para mas magaling, mas gumaling sa trading journey. Tapos, nag din pala ako sa messenger, guys, kung paano nyo i-compute yung inyong kita. So, meron ako ditong freedom calculator. So, say for example, si FX Denily, ito po yung kanyang kinita, January, February, March, April. So, i-input nyo lang po dito kung magkano yung percentage tas magkano yung intended capital nyo. Say, for example, 100,000. O say, for example, wala lagay ka ng ano, uh, 50,000 pesos. So, meron kang potential na gross profit na 47,000 pesos. So, that's roughly around 94% or nag-ROI ka na. If iko-auto-compound mo siya, hindi mo aalisin yung profit mo. Pero kapag aalisin mo yung profit mo, ito po yung kikitain mo, 34,000. So, sinend ko rin tong calculator na to doon sa Facebook GC para magamit nyo at makompute nyo rin yung posibleng kitain ng account nyo based doon sa mga historical income nung kopyahin nyo. So, you can copy anyone that you like. Pero, syempre, I highly suggest na ikopya nyo na rin ako. This is mine, FX FX underscore des Denily. Pwede nyo And so far, we're doing really, really good. Very conservative lang to, guys. And um, wala naman siyang masyadong... Actually, wala siyang masyadong drawdown eh, na may maintain niya yung mababang uh, risk level. Ayan. So, meron din dito computation kung saan pwede nyo i-compare sa kinikita nyo sa bangko. Kung naka-time deposit po kayo, ayan, pwede nyo i-compare yon dito para at least makita nyo po kung ano po yung mas malaking kinikita nyo. Ako, I highly suggest i-diversify nyo yung portfolio nyo from low risk to high risk. So, so far, yun lang naman guys. If you have more questions, please join our Telegram channel and mag-ingat sa mga um sa mga scammer, okay? So yung do sa Facebook page, asan nga ba yung link? Sinend ko kanina yun. Hinahanap ko ngayon yung yung Facebook link. Hindi ba kayo maka sa Telegram? Nahirapan ba kayo mag sa Telegram? Hanapin ko lang yung sa GC ha. Ah, uh, Giseline, pwede pa send yung GC ng Facebook. hindi ko mahanap. <laughs> Kanina kasi sinend ko, hindi ko mahanap kung saan ko sinend yung GC ng Facebook. But anyway, I hope guys, naka-join din kayo dyan sa ano. Or kung merong makakaanap sa inyo, pakisend na lang dito yung GC natin sa Facebook. Ayan pala, sinend na ng Giseline. So mag-join kayo dyan. And bakit messenger? Tama ba yan? So, ayun guys. So, hopefully guys, maka-join kayo dyan and just uh, keep asking questions. I'm very much willing to attend all your inquiries. So, thank you for your time. God bless and have a good night. Bye!